si Ginalyn Valdez, isa akong simpleng public school elementary teacher. At the same time, Philippine Navy Reservist din ako. From the start, kasi mother ko is a kolektora ng simbahan. So lumaki talaga ako dito sa simbahan. Naging playground ko din ng simbahan. At the same time, naging scholar ako ng simbahan. Kung hindi dahil sa simbahan, hindi ako kag-graduate. Hindi ako makakapag-aral kasi mahirap lang ang buhay namin. Pero hindi pa rin nawala yung lahat ng service binigay ko kasi binigay din naman ni Mama Mary lahat ng panalangin ko. Kumbaga sa devotion, siguro masasabi kong that time, 200% devotion ako. Kaya lang, third quarter ng year 2000, nag-overconfident ako. Lahat ng decision ko dati, sinasabi ko kay ina. Pupunta ako sa simbahan, tinatanong ko, tama po ba yung gagawin kong ito? At pag nagtanong ako sa kanya, nagiging successful. That third quarter of 2000, nag-overconfident ako. Hindi ko nasabi sa kanya. That time, nag-start din akong hindi nagsimba. Hindi pumupunta ng simbahan, nag-overconfident, nag-invest ako ng malaki sa isang negosyo. Sa umpisa, maganda. Kasi sabi nga, pag pera, maganda sa umpisa. Malaki ang pumapasok. Sobra-sobra ang confident. Pero pagdating ng 2001, at the split of daliri lang ganun, nawala lahat. Nawala lahat ng investment ko, nawala lahat ng meron sa amin, nawala. Sabi ko, anong nangyari? Ba't nawala? So naniwala pa rin ako sa kakayahan ko. I tried to solve. Hindi ko naalala si Mama Mary. Kulang, sinolve ko mag-isa. Tinry ko, pero bakit sa tuwing sinusolve ko, lumulubog ako. Lalo akong lumulubog ng lumulubog. Hindi na nabawi lahat ng investment ko, nawala lahat-lahat. Sabihin na natin, oo, scam. Na-scam ako, financially, malaking-malaki. Nawala lahat. Muntik nang nabenta ang sasakyan, nawala ang motor, muntik na. Nawala ang tricycle, muntik na. Lahat ng pwede na investment naming mag-asawa, muntik nang mawala lahat. Dahil nga, hindi ako nagpaalam sa kanya. Siguro sabi niya, nakalimutan mo na ako, tagal-tagal mo na akong kasama, nakalimutan mo ko. Tapos sabi ko, hindi ko pa rin siya naalala. I try to solve. Lalo akong nalulubog, lubog na lubog, hanggang July 2021. Nagka-COVID semester, na-quarantine kami lahat, walang makain. Wala lahat, dahil wala kami kapera-pera lahat. Bangko, lahat ng investment namin nawala lahat. Nahack lahat ng account ko, bank account, nahack din ng mga nang-scam. Facebook account ko, cellphone number ko, kaya lahat, pinalitan lahat. By that time, isang co-teacher ko ang lumapit sa akin. Pumapasok pa rin ako sa school, hindi pa rin nila nakikita na problema ako. Pero alam ng co-teacher ko na may pinagdadaanan ako. Daanan niya ako na umiiyak. Tapos sabi niya, Ma'am Jean, mag-leave ka kahit one day. Kausapin mo muna si Jesus. Sabi niya, nataka ako. Wala naman ako sinasabi sa inyo. Sabi ko, pero umiiyak ko. Kausapin mo muna. Sabihin mo muna sa kanya. Please. Tapos, nung umalis siya, sabi ko, ano? Sabi niya sa sarili ko, ba't hindi ako nagpaalam? Parang biglang nag-flash na, ba't hindi ako nagpaalam? Samantalang from the start, nagpapaalam ako. Yung araw na yon, 4 o'clock, pumunta ako dito sa simbahan. Dito ako umiyak sa loob. Inabot ako from 4 o'clock to 6. Wala akong ginawa sa loob. Pero wala akong nabanggit kahit isa. Wala akong nasabi sa kanya. Parang yung puso ko lang yung nagsasabi sa kanya, yung lahat ng regret, yung regret ko, yung hatred doon sa tao na nangloko sa akin, yung pagsisisi ba na nakalimutan ko siya. Pero wala akong binanggit na salita. Yung puso ko lang. Tapos umiiyak ako for 2 hours. Hanggang 6:30, maglilinis na yung mga maintenance. Siguro nakita ako ng maintenance. Wala nang tao eh. Mag-isa na lang ako eh. Hindi ako inistorbo ng maintenance. Naglilinis sila sa lane ko, hindi nila ako inistorbo. Iyak lang ako na iyak. Hanggang sa, nung parang medyo kumalma ako. Parang yung ano ko eh, nung umiiyak ako,
yung ulo ko dito, parang tumataas. Yung balahibo ko dito, tumataas. Sabi ko, Ma'am Mary, hinaplos mo ba ako? Sabi ko, kailangan ko ng yakap ngayon. Hinaplos mo ba ako kahit na halos 1 taon akong nakalimot sa'yo? Hinayakap mo ba ako? Kailangan ko talaga yan. Tapos doon umiyak pa rin ako na umiyak. Nung napakalma na niya, napakalma ko yung sarili ko, napakalma niya ako. Tapos sabi ko, ito na ba yun, Mama Mary? Niyakap mo ba ako? Tutulungan mo ba ako? Sabi ko, yun lang ang nabanggit ko sa kanya. Kailangan ko ng yakap. Ito na ba yun? Tutulungan mo ba ako? Yun lang mga nabanggit ko sa kanya. Pero yung problema, hindi ko nasabi. Kinaumagahan, yung mga co-teachers ko, pupunta sa bahay. Binibigyan ako ng pagkain. Bigas, may nagbigay ng bigas, may fish, may gulay, may karne. Tapos magtitext lang sila, nakalib ka pala, pumunta ako sa room mo. Sabi niya, may iniwan ako dyan sa garahe niyo. Nataka ako, ba't dumarating tong mga to? Wala akong binanggit sa kanila. Doon na ako nag-decide na sabihin yung pinagdadaanan ko. Sabi naman, hindi mo naman na kailangan sabihin kasi alam na namin. Hanggang ngayon, hindi pa ako 100% na naka-recover. Pero nasa siguro mga 75% recovery lang sa finances. Meron pa rin, pero andyan si Mama Mary. Hindi niya ako pinababayaan. Hindi mo pwedeng desisyonan ang isang bagay ng sarili mo lang. Dapat meron kang pinagsasabihan. Dapat merong nakakaalam, ng mas nakakaalam pa sa'yo, yung nagbigay sa'yo ng wisdom. So, mahirap ang buhay. Unti-unti lang ang recovery. Pero nandyan si Mama Mary at saka si Jesus Christ. Binigyan ako ng napakaraming tao na susuporta sa akin. Magkamali ka minsan, huwag kang mahihiyang humingi ng tawad. Hindi mo man sabihin ng direct sa bunganga mo, sa boses mo, sabihin ng puso mo, maririnig na yun ni Mama Mary. Maririnig na yun ni Jesus Christ. Kasi nga ang pag-uusap natin sa kanila, heart to heart. Si Mama Mary, alam na ni Mama Mary kung anong nasa puso ko. Alam niya kung gaano ako ka-grateful sa binigay niya sa aking pangalawang buhay kay Jesus Christ. At alam niya na kung gaano ako lubos nagpapasalamat dahil nakalimot ako pero hindi niya ako kinalimutan. Tumalikod ako pero siya, kinalabit niya ako. Tumakbo ako palayo pero hinila niya ako pabalik sa kanya. Maraming salamat kay Mama Mary.